nabudulan yata ako ng kable. Ay, nabudulan mo. Ayan o. Ay, ito. Ano ba yan? Putol. Hola motoristas! Biyahing Bicol na naman tayo. And this time, we were invited by Naj Abdul, one of my fellow motovloggers. He also organized the ride and also invited some of the stars in the motovlogging scene in the country. Meet up kami sa 7-Eleven in San Pablo City at 5 AM. Napaganda lang talaga ang timing ni Bro Naj dahil may dalawang low pressure area lang naman na papasok ng bansa at ang isa doon ay papatak mismo sa Bicol. Mukhang nakatanggap din ng imbitasyon mula kay Brother Naj. Anyway, dahil nga sa panahon, voice over muna tayo para di masira sa ulan ang hindi waterproof na motovlog setup natin. Dumating ako ng 5 AM sa meetup place. Alright, 7-Eleven San Pablo. Kung makikita nyo naman. Ayan. Ang kakambal natin, tumira na naman. They actually may low pressure area, dalawa. Kaya ganyan ang panahon. So, wait ko na lang sila dito, meeting place namin. Sana kahit papano tumila ng konti, di ba? Si Vader. Waterproof bag natin. Okay, wait na natin sila. On the way na daw sila. After several minutes, dumating na din sila. Pagkatapos ng konting pahinga, lumarga na din kami. Actually, medyo alanganin ako nung una dahil malalaking adventure bikes ang dala nila. Merong 1200 GS, merong 1250 GSA, meron ding Tracer 900, at ang XADV 750. Sabi naman ni Naj, don't worry, chill ride lang tayo. Pero alam naman natin na marami nang na-scam ng linyang yan, di ba? Buti na lang at tinotoo ni Naj, medyo chill ride kaya umabot naman si Vader. Si Breezy panay ang tayo. Feel na feel ang adventure bike na dala niya. Pero dahil malaki na yung motor at matangkad pa siyang tao, para kaming may kasabay na ostrich.
Natuwa ako at ang unang stopover namin ay ang favorite breakfast place namin, ang Daps sa Quezon. Hi, hi. Favorite. Okay, maganda, maganda takbuhan natin. Hindi siya, na hindi sasagot sa inyo. Kaya boss, palagay na lang dyan. Thank you. Alright, sa Daps na kami. Usually doon kami sa loob, nagpa-park sa may tabing dagat. For a change, dito sa harap. Kanina pa lang, nakita niyo na, puro mga malalaki. Ang dala nila. Sa akin, kunwari lang. Nakakapeke, no? So we have the XADV, yung 750. R1250 pala to na GSA. Yun is, I think, the 1200. Yun ay Tracer 900. And of course, Vader, which is the G310GS. Alright? Hello! Chibog muna kami dito, tapos next stop kasi namin is Petron Sibokot. Other Edge! Hello! Yeah! So, siya ang ating host. Siya ang nag-organize itong ride. Brother, subscribe, subscribe. Yes, thank you brother for inviting me. 01 Moto, Mr. Brother. Nice to ride with you. Fresh yeah. Nakakatuwa. Buti naman at tinotoo nila, no? Dahil maulan na rin. And sabi ko nga medyo delikado magkapit. Buti na lang at tatakbong sabi kami. Dahil hindi rin naman talaga ako makakaabot kung mahapitan sila. Hello. Kamusta? Stickers? Sir, thank you po. Yun, yun. Pwede po kong ilibigan lang. Ha? Mga magtampo sila, oh. Okay lang sa inyo, isa pa sa kanya. Okay. Mababait sila, mababait sila. Shout out sa mga Alvarez family, mga kaibigan ko dyan, sa mga Quezon. Holy Child Jesus College. Parang ako si Kuya Will, ano? Wala po sa Odisa, Odisa, Tibor at Quezon. Ano yung wala na? Shout out ka din po, sure! Shout out po sa Uli Riders Club at saka sa Alicamors at sa Pautal Riders Club ng Unisan. Riders, yeah. Yeah. Honest, nung una akala ko ay getaway at bonding lang ng mga motovloggers. Nagulat ako, a few days before the ride ay may meet and greets pala. Well, it's actually fine. Pero dahil discouraged pa ang mass gathering, hindi na tayo nag-announce sa Facebook page. And mag-hi na lang tayo sa mga guests ni Nanaj. Anyway, balik ulit sa biyahe. Chill lang yung mga kabayo ng kasama mo, pero yung kabayo mo naghihingalo na. Oh.
Sa kasarapan ng hatawan sa Ragay along Andaya Highway, biglang gumalit ang clutch ko. Maya-maya, biglang na-stuck na ang kambyo, kaya tumabi na agad ako. Sir, sticker! Kahabol kayo, ha? Opo. Kanina pa kami naghihintay, sir. Nagbalik lang kami. Ah, okay. Hello? Hello? Brothers, ha? Naputulan yata ako ng kable. Ano putulan mo? Ano? Ay, opo. Ano ba yan? Putol. Okay, sige, di bale. Balikan ako naman ngayon. First time kong naputulan ng clutch cable dahil puro belt lang ang inaalala ko noon dahil puro scooters ang gamit ko. Kaya dapat talaga lagi kang may reserbang dala. Or as suggested by motoristas, yung nipple. Napasarap yata ang hatawan kaya din nila ako napansin na nawala sa likod. Nag-video call ako sa group chat namin at buti may sumagot. Kaya naman siyang itakbo actually ng clutchless. Pero dahil nga baguhan ako sa sitwasyon, hinintay ko na lang sila. Buti at may mga subscribers din na tumigil at sinamahan ako. Sakto namang nagloko ang GoPro ko kaya sayang nawala ang footage. Buti nakahingi tayo ng kopya kay Zero One Moto. Salamat ulit, brother. Ito si brother niya, siya na raw ang bahalang magdala doon. Tapos magbaback ride na lang ako. Ito may mga tumulong, no? Yung mga tumigil. Oops. Tinakas na yung motor mo. Yung pala yun. Akin yung kanya. Alright, sige. Thank you sa pagbalik. Tara, okay. Angkas, back ride. Okay. So, lead, sabay-sabay. Lapit na naman kayo dun sa may ano, si Pocot. Yun nga eh. Si Pocot, pwede na kayo makanap dun. Sabay-sabay yung nangyari. Si Pocot, pag wala talaga, takbo kayong naga. Yun na eh. Sige, bossing. Wala guys, marami na dito. Yung mga kasama mo, naghihintay rin dito. Back ride. Habal-habal. Ayan, no? So, shout out sa mga kaibigan nating mga Bicolano. Tinulungan nila tayo. Yun. Hi. Soon after. Sakto pagtawag niya. Ang sabi ko, ah, okay pa siya, tumawag. Ako naman, nalaglag yung box ko. Nakatali nga lang. Anong bumigay? What a day! Crazy talaga, walang kwenta. Talaga. Walang iwanan. Sabay-sabay pa. Sabay-sabay, no? Sa ibang lugar. Wala na klatsistas! No, open mo na line natin. Nakapahaba. Ano yung nangyari dito? Tatanggal, kanina lang. Sabay brake? Nakakabit pa yan eh, siguro. Ano ba yan, plate? Ano lang, oh, yung nakalagay lang na BMW. Parang papel. Oh. Ah, wala na siya ibang takip. Wala na, wala na. Taka nga ako eh, akala ko may takip siyang plastic tapos doon nakatapal. Maaawi na ng Maynila yan. Labag na kayo na. Labag na. May ila sa baba. Ibay mo dito. Maynila. Yan, gawa ng paraan. Nandito tayo sa kalagitnaan ng Anday Highway. May comment siya, no? 4,000, tama ba? 4,000 kilometers. Mga bayani natin, no? Bayani. Siyempre ako. Walang kwenta. Kaya alam mo na. Pinapangiti niya kami tsaka pinapamura. Kaya natin. Okay, sir. Ulo! Gusto ko lang magpasalamat sa mga tumulong sa atin. Shout out boss, ano pangalan ng shop nyo? KC Motor Parts. So, Ragay. KC Motor Parts. KC. Okay, kapag may nyo kayo aberya, punta lang kayo dito. Ipatanong nyo lang, KC Motor Parts. Thank you. Ayan, kunin ko lang yung pamayad. Finally, siguro mga isang oras, mahigit din kaming na-stock. Thank you guys sa pagtulong. Okay, habol na tayo. Thank you ha. Thank you.
Again, thank you, Bro Nudge, for the rescue. In the meantime, alalay muna tayo sa clutch. Mukha namang solid ang pagkakagawa, so this improvised clutch cable hopefully will last hanggang makarating tayo sa BMW Casa for the repairs. Well, we'll find out. Second stop na sinet ni Nudge, sa Petron si Pocot. Pagas muna tayo dahil sa atin ang may pinakamaliit na tangke ng gasolina. Shoutout to a young solid motorista, Dwayne James Barredo. Bata pa lang, passionate na sa motoring. Hope to meet you soon. Abangan sa susunod. Ang order natin sa Alpicao na hindi maanghang. Yenye Buena Flor. It's an honor to meet you po, ha? Meron pala tayong Vulcan S dito. Beef masala. Grabe yung cake ni Nudge. Gawa sa karne.